guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lani Cañete Official. Sa ating mga kababayan dyan, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi sa inyong lahat guys. Saan makayong sulok ng mundo, amping mo kanunay. For today's video guys, tayo magluluto ng salted creamy bangus. Ito guys, ang ating mga ingredients. Ito guys, yung ating bangus, ang ating cornstarch na may asin at paminta na siya. Ito naman yung ating bangus natin ng i-ready. Naprito na natin yung ating bangus at ngayon mag-start na tayo ng ating pagluluto ng ating creamy salted bangus guys. Mag-isa na tayo guys ng ating mga rekado. Maglagay lang tayo ng konting mantika. Ayan. Ilagay na natin yung ating sunod, ilagay na natin yung ating sibuyas. Sibuyas. Ilagay na natin guys, kamatis na kasunod. Natin ilagay guys yung ating itlog na pula. Itlog na pula ilalagay na natin. So, pinigiluto na ang ating kamatis. Ilagay natin ang ating itlog na pula. Tapos yung ang puting itlog. Halo-haloin natin. Lagyan na natin yung ating gata. Halo-haloin natin siya. Kaya natin siya ng paminta. Kaya natin ng paminta guys. Yung ating pampalasa. Yung pampalasa guys. Ilagay na natin ang ating pritong bangus. Okay guys, ilagay na natin siya. Saka yung ating siling. Diba? Ilagay na rin natin siya. Ito yung ating creamy salted. Tayo ng kunting pampalasa guys para lalo siyang sumarap. Yan. Pati siyang halo-haloin. Titikman na ng aking mga anak at asawa
para masabi kung alin baga ang kulang. Oh, sige mahal, tikman mo ang aking creamy salted bangus kung anong lasa niya. Ano mo naman? Yung serving spoon mahal lang yung gamitin. Yan ay naka-boneless mahal ang ano bangus. Yes. Hanggang dito na lang guys yung video natin. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos guys. Bye guys. God bless.